Good morning mga sir, mga ka-XRM. Welcome na naman sa ating channel. Panibagong video, panibagong kaalaman na naman ang ating ipapamahagi. So, ang today's video natin ay magpa-plug reading tayo. So, ipa-plug reading natin guys yung nakaraang pagtotono natin ng carburetor natin gamit ang optimal settings. So, titingnan natin kung ano yung resulta ng ginawa natin pagtotono. So guys, bago natin i-reveal yung pag-spark plug reading natin. So yun guys, quick info lang. Merong tatlong klase ng pagpa-plug reading, which is yung lean, perfect, saka yung rich. So yung una muna yung rich. Yung rich naman, pagka rich yung spark plug nyo, merong yung parang maitim na yan to. Yan. Ibig sabihin yan, hindi masyadong nasusunog yung gasolina. Kasi ano sobra-sobra yung nasusupply nyo, hindi nasusunog lahat ng gas. So, pag ganyan lang, kailangan bawasan nyo lang yung settings nyo dun sa fuel mixture nyo sa carburetor. So, yung mga sign na rich, kahit hindi nyo tanggalin, yung mga sign na makikita nyo agad kapag nagbabackfire yung tambucho nyo. So, doon naman tayo sa lean. So, kapag sa lean naman, makikita nyo, yung difference niya is yung spark plug nyo is parang malinis. Kulay puti, ganyan. Malinis yung tip niya. Hindi siya kulay itim, hindi siya kulay sunog. So, malinis siyang tignan. So, kapag ganon, lean yun, ibig sabihin nun, puro hangin lang yung pumapasok. Konti lang yung gas. Hindi, ibig sabihin nun, yung nasusunog niyang gas, konti lang. So, may tendency mag-overheat yung makina natin. Kasi nga, masyadong maraming hangin. So, yung mga sign naman kapag kalin. So, kapag sa cold start, sa umaga, mag-start tayo ng motor natin. Hirap tayong patakbuhin. Mahirap mag-start yung motor. Kasi nga, konti lang yung gas niya. So, yun. Kailangan i-adjust nyo ulit yung air fuel mixture nyo. So, ayun. Doon naman tayo sa perfect or yung tinatawag na optimal settings. So, sa makikita nyo, yung kulay niya, parang kulay brown, parang kulay kalawang. So, pag ganyan, ibig sabihin, maganda yung pagkakasunog ng gasolina. Saktong-sakto lang yung hangin tsaka yung gas. Yan yung tinatawag na best settings, optimal. So, dapat ganyan yung settings ng carburetor natin para maganda yung pagkakasunog. So, yun guys, yun yung tatlong plug reading natin na tinatawag. So, kapag magpa-plug reading kayo, lagi nyo tatandaan kapag yung lean maputi, pag rich naman na itim, ibig sabihin nun, masyadong maraming gas yung nasusupply. So, kailangan dun tayo sa perfect setting. So, yung tinatawag na optimal setting. So, kapag perfect yung pagkakagawa natin ng tono natin, ganyan perfect yung reading natin ng spark plug. Napaka-efficient sa gas niyan, napaka-tipid. So, di ba ang laking tulong nun kapag tipid sa gas yung motor natin. So, ayun guys, i-reveal na natin yung result ng pagkakagawa natin ng carburetor. So, tingnan natin. So, ayun guys.
makikita natin, wow, napakaganda ng pagkakasunog niya. So, yun. Sundan nyo lang yung ginawa nating video dun sa pagtotono ng karburador. So, yun, napakaganda ng pagkakasunog niya. So, meron pa akong mga clips dito na malinaw nakuha. So, check nyo guys. So, ayan o, makikita nyo. Parang kulay kalawang, kulay brown. Tsaka tuyo siya. So, ibig sabihin yan, perfect yung pagkakagawa natin ng settings sa carburetor natin. So, yun guys. Sana nakatulong to. Hanggang dito na lang. Pakicheck na lang yung video na kung paano magtono ng carburetor para makuha natin yung optimal setting para dun sa spark plug natin. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo guys. So yun, keep on sharing. Maraming salamat. So yun guys, ingat sa daan. Madalas ngayon maulan eh. So yun guys, ride safe.